makikita nyo, ito yung mga bagong jeepney dito sa Baguio City. Ano siya? Durabuilt. Parang ano niya, motors niya. Ayan. Manufacturer niya is Zhongtong Durabuilt. Mga Kabarks, kita nyo, pinaparada ng mga ano natin, pulisan. Alam natin mga Kabarks. Ako'y mamamalagi nga pala mga Kabarks. Nasaktuan lang natin na dito ng ating mga bagong modern jeepney. Modern jeepney ng Baguio City. Durabuilt. Nakita natin mga full operation na ito mga Kabarks. Nakikita nyo itong mga bus na iikot dito sa Baguio. So, ang biyahe na ito is magsaysay Trancoville ata eh. Nabasa ko kanina sa radio.